Pagtaas sa presyo ng ilang pangunahing produkto sumalubong sa consumers sa pagsisimula ng Burr months. May live report si Russell Simorio. Russell? CJ, panibagong pasanin na naman sa mga consumer ang pagtaas ng presyo ng ilang pangunahing produkto sa gitna ito ng nararanasan pa ring COVID-19 pandemic. Anong mabibili ng 1,000 pesos mo? Kumasa sa 1,000 peso challenge ang ina na si Aling Presi mula sa Barangay Maluwod, Dagupan City sa gitna ng pagtaas ng presyo ng ilang bilihin. Tricycle driver ang kanyang mister kaya hindi raw ganun kalaki ang kanilang budget sa bahay. Sa higit 10 minutong pamimili, ito ang nabili ni Aling Presi. Kukunti lang. 3 sardinas, 2 corned beef, 5 noodles, tapos sabon lang, tapos biskwit na 1 supot. Mahal ng bilihin. Kasabay pa ng ganitong pandemic. May nabili rin siya para sa maliit na sari-sari store. Naglabas ng bagong suggested retail price ang DTI sa mga pangunahing produkto. Tumaas ang presyo ng basic commodities gaya ng mga dilata ng 50 centavos hanggang 2 pesos and 75 centavos. Tumaas rin ng 25 centavos hanggang 1 peso and 25 centavos ang presyo ng gatas at kape. Hirap din yung mga manufacturers natin. So kung hindi sila mag-i-increase, magli-lay off na naman ng mga trabahador. Samantala, tiniyak ng pamunuan ng ilang supermarket sa lungsod na sapat ang supply ng mga produkto. Magiging epektibo rin ang taas presyo sa mga parating na stocks. Okay naman po yung stocks namin. Yung mga dumarating po is as is naman kung ano yung dumarating noon. Hindi naman po kami nagkakaroon ng pagkukulang sa mga dumarating. CJ, ayon pa sa DTI, tumaas din na mahigit 3 piso ang presyo ng mga pampalasa tulad ng toyo, suka at asin. Isa rin naman sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin ay yung pagsipa rin ng presyo ng raw materials at additional cost ng mga manufacturers. Nakatakda rin magsagawa ng inspeksyon ng DTI sa mga supermarket para matiyak na nasusunod ang bagong SRP ng mga produkto. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.